and the love you give to me. Sir Tiagos, good evening. Make a love shot. I see you. Christine Joy, good evening. Make a love shout out. Teka lang guys ha. Yan, may mga shout out sa lahat. Si Kuya Lia, good evening. Tura ko. Grounded ang aking microphone. Yan, Merry Christmas, si Kuya Joy. Teka lang guys ha, naglulo ko yung aking mic. Merry Christmas din sa iyo dyan, si Kuya Joy. Risa, ayan, congratulations sa atin si Kuya Risa Maaba. Dami natin na panalunan si Kuya. Si Kuya Risa. Ang dami natin na panalunan. Ayan, kumusta? Kumusta? Ayan, may gulag shout out. Ayan, congrats sa ating lahat. Ayan, si Quentin Joy. Ayan, dito na ako. Puntahan ko yung bahay mo. Grounded naman itong... Yan, naririnig ba? Grounded sa kabila eh. Ganun pa rin. Ayan, 6 million people in the house. Maraming salamat. Si Srisa, may galag shout out. Brandon Joy. Ayan, si Paul Robert. Paul Robert, may galag shout out. Thank you so much for coming. Paul Robert. Ayan, si Quentin Joy. Puntahan ko yung bahay mo, si Quentin Joy. Yan, dito ako sa bagong upload mo, 10 hours ago. Joyride Paranaque. 3 minutes and 56 seconds, si Quentin Joy. Si Eric Live Story. Sir, Eric. Yan, saglit lang Sir Eric ha, bigyan kitang jacket. Wait lang. Kasi ayaw mag-jacket nung naka-live ko na yan eh. Nasumpong. Ayan, 20 wheels. May galap shout out sa iyo, 20 wheels. Ayan, Sir Eric, may jacket ka na po. Ayan, 20 wheels. Merry Christmas din.
Kid Enjoy, naka-play ka sa akin. Ayan, mag-music na lang tayo. Ayan, Merry Christmas sa lahat ng nandyan. Maligayang Pasko sa ating lahat. Ayan, Roger, may club shout out. Ayan, Merry Christmas. At sa lahat ng andito, sabi ni Sir Eric. Ayan, Sir Eric, may club shout out. Ayan, 5 million people in the house. Maraming salamat. Salamat. Ayan, Sir Alex TV. Congratulations sa ating lahat. Ayan, congratulations ulit. Good evening po sa lahat and Merry Christmas. Ayan. Congratulations! Tinawagan ko si Sir Alex kanina. Ayan, si Gemaline. Ma'am Gemaline, good evening. Pero muna po ng ano mo. Manay balato. Hanapin mo muna yung charger mo. Ito. Ano dyan ba? Pero muna. Balato talaga. Akalain mo yan, hindi ko rin ine-expect na magsusunod-sunod yung panalo ko. Pag nga naman talaga suswertihin ka, pag iyo-iyo. Sandali lang guys ha. Ako magmuni-muni lang dito. Amin ko lang itong aking ano. Palitin ko yung aking nagsasound. Kaya nga po Sir Alex hindi ko rin na-expect na magsusunod-sunod yung panalo ko. Yung mga sagot ko kanina hula-hula lang Nasa sakto naman. Sino ba mag-aakala na bawat ano ko mananalo ko ng alos 4 na sunod ay 5? Kaya lang, malas ako sa banana, 100 lang nakuha. Ma'am Astrid, may kalab shout out. Malas yung banana ko, 100 lang ang nadagit. Pero okay na rin yun, nabiruin mo. Sino ba akala na magkakasunod-sunod yung aking ano? Ayan, Sir Alex, may kalab shout out from Ma'am Astrid. Ayan si Securisa, full watch na ikaw. Ayan, nag-thumbs up na ako. Ma'am Astrid, good evening. Good evening po from Sir Alex TV. Ayan, Merry Christmas din sa iyo, Ma'am Astrid. Ako puro Gcash. Oo nga, Sir Alex, sakit ako puro Gcash. Sayang, di kayo nanalo dun sa banana. Wawa naman si Kuya about it, kahit minsan hindi nabunot. Wala man lang, di man lang nabunot kahit isang beses. Yan si Sastrin, dito na ako sa bahay mo. 6 minutes and 27, si Sastrin, dito sa day 2, 10 day 9, Brunei, 2023. Ayan, si Sastrin, playing ka na.
Si Yen, napakaswerte ni Yen. Biruin mo, na daming banana na panalunan. Halos 700 banana. Wow, congratulations Yen. Kaya hindi nag-live si Yen ngayon. Ang daming banana na panalunan, 700. Yan, Merry Christmas sa ating lahat. May shout out. Yan. Merry Christmas and Happy New Year. Oo, Sis Astrid. Unang panalo ni Yen, 500 banana. Tapos sinabunot ulit, 100. Tapos sumunod, 100 ulit. At saka 500 watts. Ay, 500 views ba yun? Ang galing ni Yen, daming napanalunan. Napakaswerte ni Yen. Ang galing-galing talaga. Nanalo pa siya din sa 500 views. Wow, Sir Pombars! May galap shout out. Thank you so much for coming, Sir Pombars. Galante yun. Si Titi Boyske. At saka mabait siya, Sir Alex. Mabait siya si Kuy Boyske kasi kahit wala doon yung nanalo, pag bumalik, binibigay niya pa din, basta't babalik. Ayan. Si Astrid, full watch sa Mesa, Digalo. Ayan, sa Mesa, Digalo. Digalio pala. Sorry. Ang daming napanalunan. Dupa, may galap shout out. Thank you so much for coming. Ayan, Sir Pombars, dito na ako. Ayan, mayan ko nabisitahin si Sir Alex. Si Sir Pombars muna kasi bagong bisita. Ayan, Sir Pombars, dito na ako sa bahay mo. Kasi pasigahan sa plaza. Ayan. 3 minutes and 20 seconds, Sir Pombars. May ads ka pa? Si Kuy Jinjoy, maraming salamat sa iyo dyan. Full watch na ikaw si Kuy Jinjoy sa video mo. Ayan, kunit-kunit to each other lang guys. Maraming salamat, Ma'am Bicolana. You're welcome, Sir Pombars. Merry Christmas sa iyo, Sir Pombars. Merry Christmas and Happy New Year. Just Cooking, may galap shout out and Merry Christmas. Ayan, Sir Pombars. Ayan, playing ka na, Sir Pombars. Ayan, next kita dito mamaya, Sir Alex. 7 viewers, thank you so much. May galap shout out and Merry Christmas everyone from Just Cooking. Ayan, Just, Merry Christmas din sa iyo dyan. Guys, pasuyo naman sa ating nakapin. Palablab naman kay Kuy Astrid. Nasaan yung isang stand ko? Ayan, malapit ka na mag-full watch, Sis Astrid. Ayan, si Kuy Risa Maaba. Diyan lang ikaw, stay put lang ikaw dyan, si Kuy. Maya-maya kita bibisitahin. Ayan, makipagkikita muna kayo dyan sa baba.
Ayan, Pombars TV, Dan Pasigahan sa Plaza 2023 from Jinjoy. Magaling kasi swerte yung founder namin, Sir Alex. Magaling yung founder namin. Halos karamihan nanalo, Timburaot. Timburaot yung karamihan sa nanalo. Sir Alex TV, may kalat shout out and Merry Christmas from Mrs. Jinjoy. Ayan, si Street, full watch ka na, si Street. Ayan, masilaw, ayan. Full watch na ikaw. Magtamsak ako. Hindi na ako nag-comment muna si Street kasi sinindya ko lang yung nag-watch. Nagko-comment ako pagka yung main ko ang nag-watch. Ayan, idikit ko na sa'yo to si Street pala. Itong laki na ng bahay ni si Street, oh. Sana all. Si Street. Ang laki na ng bahay mo. Ayan, dito na po kay Sir Alex. Tamsakan ko muna, Sir Alex, yung upcoming mo. Ayan. Mayroon pa palang isa. Yan, tamsakan ko ulit, Sir Alex, yung pangalawang upcoming mo. Ayan, dito na po ngayon, Sir Alex, sa Ocean Park. 14 minutes and 48 seconds, Sir Alex. Ayan, Sir Pombars, playing. Full watch ka na. Ayan, tamsakan ko, Sir Pombars. Ayan, full watch ka na, Sir Pombars. Ayan, Ma'am Rose, good evening. May galag shout out, Ma'am Rose. Ayan, may galag shout out, Ma'am Rose Tasty. Thank you so much. Honey Baby Boy. Wow, si Honey Baby Boy. Honey Baby Boy, may galag shout out. Oh, ninja lang si Honey Baby Boy. Ayan, naka-play na ikaw, Sir Alex, sa akin. Nandiyan pa ba si Just Cooking? Just, nandiyan ka pa ba? Yan, Ma'am Rose Tasty. Thank you so much for coming. Uy! Ayan, may kulat shout out sa aming founder kanina sa Timburaot. Yan, may kulat shout out and Merry Christmas. Ma'am G. Balino, founder ng aming team. Agoy! Congratulations sa atin, Ma'am G. Balino. Nanalo tayo ng lipak-lipak ng salapit at saka banana. Lalo na si Yen, napakadami ng pinanalunan. May may 500, pa. Jinjoy TV, then full connect to your channel. May bakas ako sa ginisang gulay. Magalang from Pombars. Ayan. Ang dami nahakot. Oo, si Yen, ang dami talaga. Meron pa siyang 500 views. Ayan, Ma'am G. Padino pa from Sir Pombars. Ayan, Sir Alex, naka-play pa rin ikaw sa akin, Sir Alex. Ayan, playing pa din po ikaw, Sir Alex. And then next ko mamaya si Ma'am G. Balino dito sa pinapipili ko sa'yo. Dito na ako kay Ma'am Rose Tasty. Ma'am Rose, dito na ako sa iyo, Ma'am Rose. Ay, tamsakan ko muna yung yung upcoming ni Ma'am Rose. Ayan, Ma'am Rose, like dan.
Ayan, dito na ako sa video ni Ma'am Rose. Trying to catch bird. Ayan, tama ba nung basa ko? 3 minutes and 9 seconds, Ma'am Rose. Ayan, playing ka na, Ma'am Rose Tasty. Four minutes and 3 minutes and 8 seconds. Still playing, Sir Alex. Ayan, may galap shout out sa 5 million people in the house. Ayan, Samira. Ayan, ano ba to? Si Romantico. Romantico, may galap shout out sa iyo, Romantico. How are you, host? Ayan, please, pa-thumbs up. Yes, Ma'am Rose. Done like to your upcoming. Ayan, guys, pasuyo sa ating nakapin sa upcoming ni Ma'am Rose Tasty. Pasuyo naman, guys. Palambing naman si host dyan sa upcoming ni Ma'am Rose Tasty. Patamsak naman. Ayan, Ma'am Rose Tasty. Still playing on your video, Ma'am Rose. Hi, Rose Tasty. Sis from Samira. Backyard and gardening. Sir Alex. Still playing pa rin ikaw, Sir Alex. Alex TV. Dan thumbs up, Rose Tasty from Astrid Astrid Cooking Show. Ayan. Excuse me. Jazz, next kita dito, Jazz. Vlog Kampung Channel. Hello, Ma'am Bicolana. Ako datang, ano daw? Vlog Kampung Channel, ayan, may vlog shout out and Merry Christmas and Happy New Year, share Vlog Kampung Channel. Ayan, Vlog Kampung Channel OTW from Rose Tasty. Ayan, Ma'am Rose Tasty, already done full watch on your video. Ayan, like done. Yan, Sisikoy maaba. Ay, Sisikoy rin sa maaba. Mamaya ko kayo bibisitahin, Sisikoy, ha? Ayan, si Romantico, cool ba? Ayan. Dalikit sa nakapin with peeling, si Romantico. Kanino ba Romantico? Kay Ma'am Rose Tasty ba? Kay Ma'am Astrid? Ayan, si Sir Alex still playing pa din. You're welcome, Ma'am Rose. Yan, dito na ako sa iyo, si Query sa mga ba. Ayan, congratulations sa atin, si Query sa. Marami tayong nahakot. Wala kang mga bagong upload, si Quirisa. Ayan, dito na lang ako sa Villallanes Hot Spring Resort. 4 minutes and 6 seconds, si Quirisa. Ayan, playing ka na, si Koy. Ayan, excuse me.
Wala po host. Ayan. Ayan, naka-play ka na. Sisikurin sa maaba. Ayan, self-vlog Kampong Channel. Next kita dito. Kain tayo mga madam, mga sir. Ayan, sige, kain lang ikaw dyan. Romantiko, kain mo na lang kami dyan. O kaya naman, pirahin mo na lang. Sabay ka. Ayan, thank you so much, Sir Vlog Kampong Channel. Ayan guys, please connect to my channel to Sir Kampong Channel. Guys, pasuyo naman dahil sitayin natin ang bahay ni Sir Vlog Kampong Channel. Ayan, si Quirisa, playing ka pa din. Ayan, full watch na si Sir Alex. Sir Alex, full watch na ang video mo. Ayan, si Quirisa. Banana, you can lead to more subscribe. Ayan. Dikitan ko po si Sir Vlog Kampong Channel. Wait lang, Sir Vlog Kampong Channel. Ako dito. Ayan, ay si Quirisa. Ayan, full watch na ikaw, si Quirisa. Magtamsak ako. Hindi na ako si Quirisa magko-comment, si Quirisa, ha? Mag-send sa account ako. Bigyan ko ng ano siya. Okay. Ayoko. Malay nga yung buhay ko. Maatake na naman yung asset ko. Ayan si Quirisa, dan full watch ka na. Ayan, 8 million people in the house. Maraming salamat. Ito, sorry po, nahihigab na naman ako. Ayan, Sir Vlog Kampong Channel. Ay, ano to? Ayan, Vlog Kampong Channel dahil watching sa music instrument. Ayan. Dito ngayon, hindi ko ngayon mabasa yung ano niya. Sir Vlog Kampong Channel, ayan. Playing on your video, vlog patisan. Ano ba to? Tawa, pag dito ka rin. Basta yun na yun, hindi ko mabasa. Instrument, yun na lang din. Ayan, sa instrument. Ayan, Sir Vlog Kampong Channel, playing on your video, and then I give you one banana, Sir Vlog Kampong Channel.
Guys, pasuyo naman sa ating nakapin. Sa hindi pa nakadikit yan kay Sir Vlog Kampung Channel, guys. Pasuyo. Ayan, 5 viewers. Thank you so much. Ma'am Rose, thank you so much for staying here, Ma'am Rose. Ponbars, guwapo. Ayan. Kay Sir Ponbars ba yan? Sir Ponbars? Sa'yo ba yan? Ayan, Sir Vlog Kampung Channel is still playing on your video. Dan sa nakapin, ayan, from Risa. Sir Vlog Kampung Channel, already then connect to you, si Ma'am Risa. Okay, sige Sir Ponbars, jakitan ko maya-maya. Wait lang Sir Ponbars ha. Dan Enteng, may ano ba to? May thanks God. Sino ba si Enteng? Ayan, si Muhammad Iqbal. Ayan, Muhammad Iqbal, may galap shout out. Thank you so much for coming. Ayan, Sir Vlog Kampung Channel. Ayan, already done full watch on your video, Sir Vlog Kampung Channel. Ayan. And then, +1 banana, Sir Vlog Kampung Channel. +1 banana. Magsin sa kahit ito. Ayan, Idol Sonic TV, may glad shout out and Merry Christmas, Idol Sonic TV. Ayan, Vlog Kampung Channel, another 1 banana.
Ayan, bigyan ko jacket, Sir Paul Bars, yung ano mo, yung... Bigyan ko ng jacket yung ano mo, alagad mo. Ayan, Idol Sonics TV, thank you so much. Ayan, may jacket ka na, Sir Paul Bars, sa alagad mo, pinakitan ko na. Ayan, Sir Vlog Kampong Channel, thank you so much. Ayan, I give you 2 bananas. Sino pa ba yung hindi ko nabisita? Ayan, comment lang guys, hindi ko pa nabisita guys. Pasuyo naman, patamsak sa atin na kapin. Punta ko nga muna si Mang Dick. Ayan, maraming salamat guys sa mga nandyan. Thank you so much. Ayan, Idol, saglit lang ha. Nandito lang ako sa, ni Ma'am G. Balino. Sa premiere niya. Chandra, may galap shout out. Ayan, jacket Ma'am Bicolana. Sino pa may jacket? Ayan, may jacket na yan yung ano mo. Wala pa ba ang jacket yan? Ayan, may jacket ka na, cellphone bars. Yan, thank you so much, Ma'am Chandra. Thank you so much. Ayan, please drop your link, Ma'am Chandra. Ma'am Chandra, please drop your link. Ayan, Sis Chandra. Ito to channel. Dito na ako sa bahay mo, Sis Chandra. Ayan, si Kuya Chandra playing on your video. Ayan, maraming salamat, Ma'am Bicolana. You're welcome sa phone bars. Yan, Idol Sonics TV, next kita dito ha. Merry Christmas sa iyo dyan, Idol Sonics TV.
Yan, Ma'am Chandra, playing 4 minutes and 45 seconds. Ayan, si Kapoy TV official. Kita si Kapoy yata yun, yung idol, Sonic TV. Parang si Kapoy TV official yung hinahanap ko na isang araw. Parang siya yun. You're welcome, Chandra. Kapoy TV official, Merry Christmas sa iyo, host. Ayan, thank you so much. Merry Christmas din sa iyo, Kapoy TV official. Idol Sonic TV. Ito na yung hinahanap ko kahapon, si Kapoy TV official. Di ba sabi mo, bibigyan mo siya ng +5 banana? Siya yun. Si Saidi, yung channel, nakita ko nakalive na yan. Ayan, Sir Ponbars, maraming salamat sa iyo dyan, Sir Ponbars. Ayan, pag-replay pa kita namin sa dito mamaya, Sir Ponbars. Ayan. Si Chandra, still playing in the video, si Chandra. Ayan guys, pag-click sa ating nakapin, kay Kapoy TV official. Nangihigab ako. Yan, thank you so much, Sis Chandra. Still playing on your video, si Kuya Chandra. Idol Son, nandiyan na si Kapoy niya, si Kapoy TV official. Nahanap ko sa akin kahapon, ayan na siya. Siya yun, si Kapoy TV official. Ay, nagdadrive ka? Sorry naman. Sige, okay lang. Nandiyan naman, nakasabit naman si Kapoy. Ayan, ingat ikaw, Idol Son, sa pagmamaneho mo. Ayan, mag-iingat ikaw hanggang sa makarating ka sa iyong pupuntahan. Ayan. Slowly, slowly. Ayan, si Kuya Chandra, already done full watch. Ayan, ano handa mo, host? Naku, Kapoy TV official, nakikain lang ako. Nakikain lang ako. Galing kami dun sa mga biyanan ko, kakauwi lang namin. Sa New Year na lang kami maghahanda. Kasi bukas sa 26 ng madaling araw, bibiyahe kami papuntang Baguio. Ayan, si Kuya Chandra, already done full watch on your video, si Kuya Chandra. Ayan, masilaw, ayan. Like dyan, si Kuya Chandra. Ayan, dito na ako sa bahay mo, Kapoy
TV official. Maliit pa pala yung bahay mo, Gapoy, ano? Dito nga ako pumunta sa kabila. Ayan, puntahan kita, Gapoy, ha? Bigyan kita ng banana kung paano. Dahil sa nakapin, from Risa Mahaba. Ayan, Gapoy, pakibalik ka na lang si Kuya Risa dahil siya sa'yo. Maganda para tipid. Yan, shout out sa lahat na wala dito, sabi ni Romantiko. Ayan, Gapoy, dito ako sa iyo. Dito lang ako sa short video mo mag-play kasi didikitan kita ko, ayudahan kita dito, Gapoy. Mahihigap talaga ako, hindi ko mapigil. Ayan, Gapoy, dito na ako sa bahay mo. Ayan, nag-play na ako sa short video na lang para ano. Ayan guys, pa-thumbs up naman sa ating live. Sa mga hindi pa nakakapag-thumbs up dyan guys, pasuyo naman. Pakithumbs up ka ng live ni Ross. Pwede ba ako maglambing sa inyo guys? Pakithumbs up ka naman ng live natin. Gapoy friend, Dan from Chandra and Digo. Ayan, maraming salamat si Kuya Chandra. Sir Gapoy, pakibalikan na lang si Ma'am Chandra. Ayan, Gapoy, unang banana para sa'yo. Hindi na ako magko-comment, Gapoy, ha? Ayan, mag-change account ako. Naka-live si Click TV ang cast. Ayan, Gapoy, pangalawang play ko sa short video mo, pangalawang banana din. Uminom ka ng tubig. Oo nga eh. Ano na yung pailalapunan ko? Ayan, dito na ako ulit sa short video mo ulit, Gapoy, TV official. Ayan, i-watch ko muna. I-full watch ko muna yung short video mo sa kita ulit kaidahan. Ayan, 4 million people in the house. Maraming salamat. Dan connect sa naka-pen with bakas para mawalang takas. Ayan, Gapoy TV Plus. Ay, Gapoy TV Plus. Ayan, Gapoy TV official. Pakibalikan mo na lang si Romantiko. Bahala ka na magbalik. Ayan, dan full watch na ikaw, Gapoy, ulit. And then, plus 1 banana again. Pangalawang banana. Ayan. Ayan, kahit paano umikot ka na, Gapoy. Nangihigat talaga ako.
Ma'am Sandra. Ayan, Asbar, nagulat shout out. Ayan, sino tuloy yung bibisitahin ko dapat? Ayan, si Gapoy, ano na yan? Nabisita ko na yan. Ayan, si Asbar, nagbaba ng bahay, Asbar. Inom nga ako ng tubig. Nanuloy yung lalamunan ko. Ayan, Asbar connect from Chandra. Alan Carbolio. Ayan, Alan Carbolio, nagulat shout out. Ayan, Alan Carbolio, baba ka ng bahay mo. Ay, ito si Romantico, hindi ko pa ito nabisak na bisita. Ma'am Chandra, dan connect with feeling from Romantico. Salamat po, Mami. Ayan, Romantico, dito na ako sa bahay mo. Kape para sa jowa mo nanlalamig sa'yo. 3 minutes and 14 seconds. Ayan, Romantico, playing ka na. Ma'am G, magalat shout out, Ma'am G. Ayan, Romantico, playing ka pa din. This is the piece of Carles Fix Coffee Chains. Alan Carbolio, makipagdikitan ka muna dyan sa baba, Alan Carbolio.
Ayan, nakita niyo yan si Ma'am G. Balino Pam. Ayan, ano yan, main channel niya yan. Ayan guys, patamsak naman sa ating live. Sa mga hindi pa nakakapag-tamsak yan guys. Pasuyo naman, palambing naman si host. Tamsakan natin ang live natin, ang live ni host. Alan Cargolio, makipagdikitan ka dyan sa baba. Si Quirisa, maraming salamat sa iyo dyan, si Quirisa. Ayan, thanks po Madam Host, you're welcome. Ayan, done all here pang Agapoy Mix TV. Ay, Agapoy TV official. Ayan, romantiko, malapit ka na mag-full watch. Minden plus 1 banana ikaw. Romantiko. This is team destruction powered by Kardashian Mix Coffee Chains. Ayan, Alan Cargolio, dito na ako sa bahay mo, Alan Cargolio. Ayan, playing ka na, Alan Cargolio. 7 minutes and 52 seconds, Alan Cargolio. Ayan, 7 million people in the house. Maraming salamat. Maraming salamat sa iyo, si Quirisa. Dan sa nakapin, from Risa Cargolio, Risa na mahaba. Sir Alan, pakibalikan na lang si Ma'am Risa. Lahat ng dumidikit sa inyo guys, pakibalikan guys ha. Ayan, start playing pa rin ikaw, Sir Alan.
Ayan, 5 million in the house. Maraming salamat. Ano yan? Hindi. Ano yung pag spaghetti? Ano? Basta, sopa. Doon mo anak sa lamesa. Sino ba kasama mo? Lagyan mo anak sa lamesa. Ay! Nandiyan ba? Kapal na. Ano yung dala nyo? Sopa. Ha? Sopa. Marami din po. May dapat kami. May ano, may pansit pa. Ang galing. May suman. Hindi ko naman yung nakasweet. Ako dilim-dilim naman na nagulong. Mamas ka dun po kay ano mo, kay Nilang Bea mo. Ayan, Alan Cargolio, ayan, ano pa rin ikaw, naka-play pa din ikaw. Dan Connect sa naka-ping with bakas. Alan Cargolio, pakibalikan yung mga dumikit sa iyo, ha. Ayan, Sir Alex, bigyan shout out, Sir Alex. Thank you so much for coming, Sir Alex. Si Sikuri sa mga ba, maraming salamat sa iyo dyan, Sir, kasi si Koy. Ayan, nag-mute muna ako kasi may ano sa kabila. May sound sa kabila. Ayan, naalala
Oo nga, may CPR, pero hindi naman naririnig kasi malakas yung sounds ko, kaya nilakasan ko na lang yung sounds ko. Nagbibideo ako dun sa kabila, kaya nilakasan ko na lang yung sounds ko. Para yung sounds ko ang naririnig, wala kasing CPR yung ano ko eh. Walang CPR yan, yung pinapatugtog ko. Ayan, Alan Cargolio, congrats ka na. Ayan, saglit lang guys ha.
Agoy, naraglagat ko. Ayan, kay Napis, ayan, nag shout out. Bakit ba walang ano yung makina, yung ano ko, yung... Kay Napis ba? Kay Napis? Napis Ramadan family? Ayan, Alan, maraming salamat sa iyo dyan. Alan Carbolio, support stay. Thank you so much. Ayan, Merry Christmas sa atin lahat. Mega love shout out at Merry Christmas and Happy New Year.
Ayan, si Kuya Marivic. Bigla shout out, Merry Christmas. Anita Pudding Vlog. Ayan, thank you so much. Ayan, thank you so much. Anita Putin Vlog, ayan, thank you so much. Si Clarissa, thank you. Ayan, silip-silip lang kayo, magmumusik lang tayo.